Workout niya. Lockdown, walang gym. So, bumili na lang siya ng pang workout niya. Laki pala ng box. I-install na lang ni Manada, anak. Bugat? Oh my goodness. Luik ay yung laki pabalikon ugma niya ang bugata man day kayo. Oh, it sucks because I got the Kirag no. Oh! It's huge. Malumping na natin. Wait lang sa buwan. Ayan, update ko sa inyo. Kasi i-install mo na niya yung laki pala, kaya pala ang bigat. Katurno ng headset mo na, yellow. Dili ni masay, Mark. Oh. Natin siya yung picture pa. Extras. A form of different project. Kaya pala, ang sobrang bigat. Ang dami palang mga Mayayay si Atina. Hello, Tay. Walang lago. May haul naman ako ng in-order kong selfie stick. Bali, nangunguleksyon ata ako ng selfie stick kasi laging nasisira siya. So this time, nag-order ako ng kakaibang kulay kasi puro black yung in-order ko. Inisprayhan ko na to siya para iwas na rin baka nagbibigit pa yan ng virus galing Manila. Nak! Hand sanitize muna natin, no? Nak, scissor, nak, please. Ganda ni reseller kasi maganda talaga pagka niya. Pagkapak niya sa receipt na. Ang bilis. Wala lang tong 5 days na na order ko. Bilis ka agad. Charan! Ito siya, guys. Ayan. Oh my goodness! May pa siya, oh. Yan, and then may charger pa siya. Meron. Ikikip ko to kasi marami akong ganito kasi nakailang na rin din ako na selfie stick, pang-apat na to siya. Ito yung kulay na pinipik ko siya kasi lagi na lang black. Black. At ito pa, maganda pa yung niya. May pa, pa siya, guys. May pa ilaw-ilaw pa siya. Ayan dito. Ang ganda. Yan. Tatry ko to kasi naman tawag nito. Wow!
Bali, ito yung ano niya, yung remote niya, guys. Ooh, it's And then, ayan, ito. Ano pala siya? Ganyan. Charan! Lumini, opening mo. And then, ano? What the heck? Wait. Paano ba to siya i-ano? So, ito na siya, guys. Pero, hindi ko pa siya alam kung paano ko siya ma-fix dito sa baba. Ano ba yan? Basahin ko na lang yung ano dito, yung instruction niya, guys. Ayan. Hi, guys! Say hi, Pud! Hi, Pud! Ay, gulaw-ulaw. Okay, guys. Mag-unbox yung aking pamangkin. May dumating siyang order. Meron din ako dyan na lotion kasi manglibre raw siya ng ano, mga lipstick, and then may lotion dyan na Cetaphil kay Kuya Nick. Hand sanitize muna niya, guys, kasi ano, iwas virus, baka nagdala ng virus galing ng Manila. Scissor. Tura, scissor. Tura. Mura ko siya nakapakitsikan guys ay. Para ding nakatanggap siya ng package galing States. Ayan. O ding karga og jeep kaya rang bugata man di ay. Ako sa box, budyag. At nagtiti ka na yung mga shampoo lotion. Pwede yung mga chocolate yung order ko, no? Tagala tapos yung ano, pagbukas niya ng ano, daming scotch tape. Oh, good job, reseller. Ganda pagkapak. Good job pag nga box. Okay, made in Pakistan. Ito na, guys, ang laman ng order ni ano, ni Kara. 10 years old pa lang siya. Ang galing na niya mag-order ng mga ano. Mga paganda. Wow! Nahandagan kayo si Kape. Dami may sabon. Dugay na mahurot eh. Ha, mangin mo na. Shampoo. Hair and body, me. Naro! Hair and body. Sige na isa ni mo ani ba? Kuha sa imong kuan ka cellphone. Look at it. Not like this. You press this in the middle of that C, so focus. No, it's not focus. It's not green. Focus. There. Okay, yung isa nito, guys, slice ko siya ng manipis. I thought you were taking a picture. Slice ko siya ng manipis. Ayan, ano ko sa previous ko kung anong effect nitong Navarro bleaching soap. So, para budget, slice kong isang ano nito na manipis. Tatago ko kung isa. Yung self-stick na order ko. Ayan. Tinuruan
tinuruan ako ng aking anak kung paano mag-set up na dito siya pababa. Yan, ang ganda, ang cute niya. Ang ganda ko, perfect yun sa kulay na pinili ko kasi puro naman yung black yung yung na-order kong selfie stick. Bali, pangalawang gunting sa ding. Okay na lang. Gunting ka kuha ni mama. Gunting ka dali. Ikaw kuha mama gunting ka dali. Saling tayo kasi so, ito yung last yung order ko na. Ito siya. Tingnan ko kung ano siya. Tara! Ayan, ang ganda pala niya. Yung reseller yan anuhan ko. Shout out sa aking suki na reseller. Binigyan ako ng magandang so linisin ko lang yung aking phone kasi medyo hindi ko na rin din siya nalinis-linisan. Ayan, ang ganda pala niya guys. Katerno ng aking selfie stick. Ayan. Magkaiba pala yung kulay. Ito yung tawag nito yung iba yung pagka-paint. Ito, iba din yung pagka-paint. Try ko siya. Ganda din siya. Yan, shout out sa mga sa reseller nitong pinag-orderan niya selfie stick at saka yung phone case. Sobrang legit. Binigyan talaga ako ng good quality. That's it. Ganda din yung pagkaan. Ito, marunong na ako mag-ano dito. Sa unang unbox ko, hindi ako marunong kung paano siya yan. Pero, tinuruan ako ng aking anak. Okay. Twist lang ganun. Ayan. Ayan. And then, tapos ikutin ko naman siya para may remote siya. Tara. Okay, that's it for now guys. Order ko yung lahat talaga sa podcast ko. Ayan. Okay guys, good morning. So ito yung una kong na-haul na selfie stick. Bali pang 4 ko na tong order. Yung 3 is color black. Ito lang nag-iba. And then ko pala, i-review ko sa inyo yung yung case na in-order ko kasi hindi ko naman yun na i-haul ng una kong ito pala, papakita ko sa kasi hindi ko na siya na i-vlog yung nakaraan. Yan. And then ito-try ko siya sa nag-ano kasi guys, yung nag-sale kasi yung reseller ko na linisin muna natin. Mag-ready na ako ng wipes. Nag-sale kasi si LAZADA kaya yun. Pinumpasan ko na yan. Ito.
Maganda din siya. Yung kulay ano niya, green, yan, birdie. And the next, matibay naman siya guys, sa halagang 110. And then yung iba nito guys, yung iba nito is nasa halagang 69 pesos lang siya. Ito. Yan. Dumi ng phone ko. Yan. Charang. Na. Maganda din naman siya. Okay lang yung ano, halagang 69. Bali, ano talaga yung price nito is 110. Yan. And then next. Ito siya guys. Same lang to sila na ano, reseller sa ano, LAZADA na in-order. In-order ng ano ko, pamangkin ko. 69 pesos sa halagang 69 pesos. 110. Same lang to sila na ano, reseller, and then sa price din, nagsisale sila. Ang nagkaiba lang nito na ano, yung price is itong kulay green, ito is 120. And then ito pala yung aking unang nabili. Dito lang sa Butuan, hindi ko na in-order sa ano, LAZADA. Dito lang to ano. My God, 180. Ganitong mukha. Pero okay lang, nagamit ko naman siya sa unang ano. And then itong pang-apat. Iba naman tong price kasi ano, matibay siya. Medyo siya matibay-tibay, ayan. And then plus na medyo ano din, bagay din ito sa in-order kong ano guys, selfie stick. So ito na siya guys. Ayan. Cute naman siya. May nakita din ako sa ano ko, na friend ko na ano, magkaiba lang sa kanya is ano yung black. May nakita rin ako isa na white yung sa kanya. And then yan. Ikot ko. Okay guys, nag-iba na naman yung background. Diyan ko nilagay yung laptop ni Carol para dyan na siya games. And then nakapagpalit na ako ng bedsheets sa aking bed. Ayan, malinis na, malinis. Yan, nilagay ko dyan yung anong dalawang basket na labahan kasi magpapalaundry ako bukas. And then, electric pan kasi si Mr. hindi mag-satisfied sa aircon kahit malamig na. Pero gipanuhutan ako. Gaayo, tugnaw. And then, dito ko na nilalagay yung mga ano ko, yung mga anik-anik kong mga pagwapa-pagwapa dyan. Ayan. Ito, puro to lipstick siya guys, mga collection ko. Meron pa doon sa box na ano, nag-expire na nga siguro yung iba. And then Sika Rescue. Ayan, yung mga pagwapa-pagwapa na to riha. Pangalawang ano ko na to si ano, si Shea Firming Lotion. Pangalawang box ko na to. Hindi ko pa yan nagagamit. Tsaka na pag bumalik ako ng gym. And then yan yung mga lotion na yan. Andun pa sa ano, sa dulo. Puro lotion doon. Yan. And then, TV dyan. So, plaster na siya. Wala na siya nagkagulo. Yung ring light ko, dyan na siya. Permanent. Kasi maglagalagay ako ng ano, small table dito. Dito ako mag-haul and then unboxing sa ako yung mga nabili. Ayan. Okay guys, dyan. Tapos na ako nag-general cleaning. Ito ko hilamos sa kadbag mata. Pwerte na akong bulingita. So ito na. Inuna ko muna. Nagpalit na ako ng curtain. Ayan.
And then, dyan na nakalagay yung ring light ko kasi dyan ako magbablog, mag-haul, mag-unboxing sa aking mga nabili. And then, dito ko nalalagay yung TV. Tingnan nyo yung mga anik-anik ko dyan, guys. Ayan, yan. Next time ko na i-update yung aking closet kasi magulo ang aking mga damit. Wala na arrange og ayo. Ito muna banda sa ngayon yung ko, basta malinis na. 2 basket na labahan, ipapalaundry ko yan bukas. Ayan. Ayan, then bukas schedule ko mag-general cleaning dun sa kabilang kwarto.